Hello everyone! Welcome back to Roots Travel Visa Assistance. Kayo po ba ay nagbabalak na mag-tour sa Japan? Pero hindi nyo alam kung paano ba yung proseso, saan ba dapat mag-apply, magkano ba yung dapat na babayaran para makakuha tayo ng Japan Visa. So kung gusto nyo pong mag-DIY, so panoorin nyo po itong video dahil i-share ko po sa inyo yung mga information na kakailanganin nyo para makapag-apply po kayo ng Japan Tourist Visa. So nag-post po ang Japan Embassy sa Facebook page po nila, meron po silang announcement and sobrang nakakatuwa po ito kasi na-remember ko po before, nag-research po talaga ako about dito sa Japan Visa kasi marami pong nagtatanong sa akin and gusto sana nilang magpa-assist. Kaya ayun, nag-research ako before and talagang kailangan siya ng masinsinang research kasi sa mga hindi po nakakaalam, pwede lang po tayong mag-apply ng Japan Visa sa mga accredited na travel agency. So kung ikaw po na walang idea kung ano-ano ba yung mga travel agency na accredited ng Japan Embassy, ay talagang mahihirapan po tayong malaman kung saan ba dapat isubmit yung mga application natin. So natuwa po ako nung nakita ko itong post nila sa Facebook page po nila na nag-announce po sila na mag-open ng Japan Visa Application Center kung saan doon po tayo ngayon magsasubmit na ng mga application natin, hindi na po sa mga accredited na travel agency. So basahin po natin itong post po nila. So sabi po dito, attention regarding the opening of the Japan Visa Application Center. In order to provide better service and convenience to those applying for visas, the Embassy of Japan in the Philippines is pleased to announce the opening of the Japan Visa Application Center to accept and issue visa applications. The Japan Visa Application Center by VFS Service Philippines is scheduled to begin its operation on April 7, 2025. Yes, tama po yung narinig nyo, VFS Service Philippines. So sobrang familiar po ito sa akin ang VFS dahil kapag tayo po ay mag-a-apply ng Schengen Visa or visa bound for Europe, ay madalas po dito sa VFS dadaan. For example na lang sa Germany. So nag-apply po ako before ng visit visa going to Germany and sa VFS po dapat mag-submit ng application. So very familiar na po sa akin itong VFS kung paano yung procedure nila dito. So sabi po dito, magsisimula po yung operation nila sa VFS para sa Japan Visa Application Center ay on April 7, 2025. So meron po silang shinare dito na link for more information. So, i-check lang daw natin itong link dito sa baba. So, meron pong English tsaka Japanese. So, i-click po natin itong link na naka-English. So, dito makikita po natin yung more information about po sa opening nila and yung time and address tsaka yung contact details. So, actually, makikita po natin dito yung link ng VFS. So, basahin po natin yung mga nakalagay po dito. Sabi po dito, there are 5 branches in the Philippines. Parañaque City, Makati City, Quezon City, Cebu City, and Davao City. Meron po silang 5 branches kapag gusto niyo pong mag-apply ng Japan Visa. So yung Japan Visa Application Center nila or VFS ay meron pong 5 branch sa Parañaque, Makati, Quezon City, Cebu, and Davao. So ipapakita ko po sa inyo mamaya yung mga address po nila. And then nakalagay din po dito, online appointment website has been opened on March 19, 2025. So, actually, nag-start na po silang mag-open ng appointment slots. So, meron din pong notice dito. Applications will no longer accepted at the accredited agencies on April 6, 2025. Please note that from April 7, 2025, applications will be accepted at the Japan Visa Application Center. So, ito na nga po yung 5 branches ng Japan Visa Application Center. So, eto po yung address ng Japan Visa Application Center sa Cebu. And then makikita din po natin dito yung service fee na 520 pesos. So, yan lang po yung babayaran natin sa VFS kapag mag-submit na po tayo ng application. 520 pesos. So, yung visa fee po sa Japan ay for free. Wala po tayong babayaran na visa fee. Ito lang po talagang 520 ang kailangan nating bayaran. And ito naman po yung address ng Japan Visa Application Center sa Davao. Ayan po. And the same po yung service fee nila, 520 pesos.
Ito naman po yung Japan Visa Application Center sa Makati. The same po yung service fee. And ito naman po yung address ng Japan Visa Application Center sa Parañaque City. And then, the last but not the least, ito naman po yung address ng Japan Visa Application Center sa Quezon City. So yes, tama po yung narinig nyo. Kapag tayo po ay mag-a-apply ng tourist visa, ay wala po tayong babayaran na visa fee. Gratis po ang nakalagay dito. Meaning, free of charge po ito. So, ang babayaran lang po talaga natin ay ang 520 pesos for each visa application. So, ngayon, ano ba yung mga requirements kung mag-apply po ng tourist visa going to Japan? So, eto po yung list of requirements. Passport, application form na kailangan meron pong facial photo, PSA-issued birth certificate and marriage certificate kapag kayo po ay married, issued within 1 year. So nakalagay po dito, unnecessary if there is used Japan visa on passport. So kapag meron na po kayong Japan visa before, hindi na po kailangan itong additional requirements na nakalagay po dito. So ito po ay para sa mga, for example, unreadable po yung PSA issued ng mga certificates. So kailangan nyo po ng birth or marriage certificate issued by local civil registrar. Kapag mga mahirap po basahin, ganon. And then, if birth certificate is late registration, submit baptismal certificate and school record or form 137. So, kapag kayo po ay late or registered. So, paano ba malalaman na late registered? Kapag meron pong second page, yung mga birth certificate nyo, yung mga affidavit of late registration po yan. Yan po yung second page ng birth. Then, meaning kayo po ay late registered. And then, if there is no record of birth, marriage in PSA, submit birth certificate issued by local civil registrar and negative certificate issued by PSA. So yun po yung mga additional requirements. And then number 4 po na requirement ay itinerary in Japan. Yun po yung kung ano-ano yung mga activities na gagawin and yung mga places na gusto nyong i-visit sa Japan. And then in case that applicant will shoulder part or all of travel expenses, eto po yung mga requirements. Number 5 is applicant's bank certificate balance within the last 6 months must be shown. And then, may naka-note po dito, if the average daily balance in the last 6 months is not indicated, bank statement must be submitted to prove transactions within the last 6 months. And then number 6, applicant's tax payment certificate. So, ito na po yung Form 2316, must have signature of the employer and employee, kapag kayo po ay employed. And then for business owner, proof of actual payment of tax must be submitted in addition to the BIR tax payment certificate form. Yun po yung kailangan kapag kayo po ay merong business. And then number 7, applicant's employment certificate must indicate period of employment, salary, and position. So sa mga employed po, kailangan ng employment certificate. And kapag meron po tayong business, kailangan po ng Department of Trade and Industry or DTI, Certificate of Business Name Registration, and Mayor's Permit from the City Hall must be submitted. If for any reason other than being a retiree, full-time housewife, or unemployed, applicant is unable to submit number 6 and number 7 above, a letter of explanation about the reason must be submitted. So kapag kayo po ay unemployed, housewife, or retired na po kayo, kailangan niyo po mag-submit ng letter of explanation about the reason. Kung bakit kayo unemployed, kung ano ba, paano ba yung, ano ba yung situation nyo ngayon? Sino ba yung nagsusupport sa inyo financially kahit na kayo ay unemployed or walang source of income? And then for students, a copy of school ID or certificate of enrollment in school must be submitted. So nakalagay po dito, in case that guarantor in the Philippines will shoulder part or all of travel expense, ito po yung mga kailangan kapag meron po kayong guarantor. So ito po yung mga kailangan kung kayo po ay sponsored. Kung meron po kayong sponsor. Number 8 is guarantee letter. So itong guarantee letter, meron po silang sariling format po nito na pwede po natin i-download and i-fill up na lang po ng mga sponsor po natin. Number 9, proof of relationship between applicant and guarantor. Example is yung birth certificates or photos together. Number 10 is bank certificate. Ito po yung bank certificate na galing po sa sponsor natin.
photocopy of tax payment certificate. So proof po ng occupation niya, proof po ng source of income ni sponsor. And then employment certificate kapag siya po ay merong trabaho. Kapag siya po ay employed, kailangan din po ng employment certificate. So yun po yung mga requirements na kailangan nyong ihanda kung gusto nyo pong mag-apply ng tourist visa bound for Japan. So dito po sa VFS na website, makikita nyo po dito lahat actually, yung mga kailangan nyo, yung mga list of requirements, yung mga forms, yung application form, yung mga invitation letter, mga letter of guarantee, itinerary in Japan, nandito din po. Meron po silang mga sample forms dito na kailangan nyo na lang i-fill up. So ngayon ang tanong, gaano ba katagal yung process nito? So nakalagay po dito kung kumpleto yung mga requirements, kung wala naman daw issue sa mga requirements nyo, then yung processing time po ay 6 business days from the day the application is received. So mga 1 linggo po yung normal nila na processing kapag walang issue sa mga documents nyo. Pero kapag maraming applications, maraming applicants, and then kapag kailangan nilang further check or verify yung mga documents nyo, then possible na matatagalan po at aabot po ito ng 1 buwan yung process. So, case by case, depende lang talaga sa situation nyo, depende sa mga requirements na sinubmit nyo. So, ayun po, kung meron po kayong mga questions or clarifications, i-comment nyo lang po. And kung gusto nyo pong magpa-assist sa akin, i-message nyo lang po ako, ilalagay ko po sa description ng video yung mga link po kung saan nyo po ako pwedeng i-contact. Thank you po for watching. Bye-bye!